Good evening, good evening. Dahil mula sa 5-9 Magandang gabi. And good evening, good evening. Mega love shoutout sa 1 million in the house natin dyan. Ayan, 3 million in the house. Ma'am Efren, thank you sa support.
Ayan, 4 million in the house. And 7 million in the house. Mega mega love shout out. Okay lang, Ma'am Efren. Kakawi ko naman ngayon dito sa bahay. Salamat po sa suporta.
Nag-live ako kasi wala akong upload. Hello, Sis Jenny. Nahuli ako ng kaunti kanina sa premiere mo. Pero, nakahabol pa rin. Salamat po sa paharang. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout. Ma'am Jenny, kanina nauli ako sa premiere mo. Nakapasok ako, matatapos na. Inulit ko na lang. Ayan, thank you sa 10 million in the house. Ayan. 12 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, bro, Wendell Talibong. Hello, Wendell. Mega love shoutout sa iyo, Wendell. Salamat sa pagbisita. At salamat din sa patamsak mo dyan. Salamat bro. Wendell, baba ka nga dyan ng bahay mo, Wendell. Baka mabigyan kita ng dyan. Mga 3 saging.
Ayan si Kim Dale official. Hello Kim Dale, kumusta Kim Dale? Okay lang ako kasi kawin na rin. Ayos lang po, host na busy lang sa mahabang panahon. Pares para tayo. Pero kahit busy ako, nag-upload ako kahit pa, pasaglit-saglit lang. Busy din palagi ako sa trabaho. Ako wala host, wala talagang time. Ayan si Ma'am Jenny. Thank you. Mahirap din talaga mag-vlog. Dati akala ko ang dali lang. Kaya kong pagsabayin yung mga trabaho. Sige na, baba ka ng bahay mo. KMDL. April Gracie Vlog. Ayan si KMDL, si si April Gracie Vlog. Ibaba ko yung kanyang bahay. Ayan, Kuya Jums. Kumusta po, idol? Patambay naman po. Sige lang po, sige, tambay lang. Salamat po sa patambay, Kuya James. Ayan, 2 months na to, KMD. Ayan, 13 million in the house. Mega love shoutout. Kuya James, salamat. Thank you sa support.
Tuldok by Tatay Ruel. Ayan, 14 million in the house. Thank you sa support. Idol Idol, ulamin mo ang maraming biyaya ng bahay ko. Salamat, salamat. Ayan, Jeep Uzila, pa-shout out. Ayan. Si Mega Mega Love, shout out. Mega Mega Love, shout out, Jeep Uzila. Ang aga mo kaninang nagsara. Thank you sa pagbisita. Ayan, part 1, office nila Sir J. Nandito ako ngayon sa bahay mo, Kuya James. Ayan, shout out dyan kay Jeep Osila, tsaka kay Gladys. Mega Mega Love, shout out. Ayan si Miss Sati Brunei. Ayan. Mega Mega Love, shout out. Miss City Brunei. Ayan, may jacket ka na po, sis. Welcome po sa aking munting tahanan. Welcome po sa aking LS. Ayan, may jacket ka na po, Miss City Brunei. Pwede ka pong maglapag. Palapag ng bahay mo ng mabisita. Ayun. Salamat sa paglapag ng iyong bahay ng mabisita natin. Ayan, sabi ni Miss City Brunei, OTW sa bahay mo, Kuya Jones. Ayan, ang laki na pala ng bahay ni Sis Miss City Brunei. Little kitten meets their old brother for the first time. Funny kitten, yeah. Ayan, thank you.
Oo naman. Salamat, salamat. Ang cute ng pusa. Kulay white. Ha ha ha. Libangan ko ang mga yan host na. Kuya James, okay po. Yan. Ang daming pusa. Ayan, mega mega love shoutout sa aking 10 million. 10 million in the house. Ayun, mega love shoutout Kim DL Official, sabi ni Miss City Brunei. Ayan, mas maganda kung may bakas. Ayan, salamat daw Kuya James. Ha, salamat din po. Yan. Medyo inaantok na yung host. Kasi simula ka pa lang. Sisimula ko pa lang, inaantok na kaagad.
Wala yung B8 ko nasira. Ayan, Salaram Gamer. Mega mega love shoutout. Ay, oo, muna na po, muna na. Namuna ako last ano pa? Last November pa, kaya lang hindi ako makapag-concentrate. Busy kasi palagi sa trabaho. Tsaka hindi pa ako, hanggang ngayon, hindi pa ako maka-decide ng aking niche. Kung ano yung i-vlog talaga. Ayan, 10 million in the house. Mega mega love shoutout. Kahit inaantok na si host.
Ayan si Noel Tech. Kumusta ka na, idol? Noel Tech. Host, out na ako. May pasok ako bukas. Sige, sige po, sige po, sige po. Salamat po, salamat sa pagbisita, Miss City Brunei. Ingat ka po dyan, ingat. And God bless. And thank you sa suporta. Ayan, 13 million. Mega antokin ang yun host. And salamat sa mga nagbisita.